Dear love, 6 na buwan na mula nang makuha ko ang matamis na oo ng aking girlfriend na si Jenna. Wala akong masabi sa kanya dahil napaka-sweet, thoughtful, maasahan at hindi siya tulad ng ibang babae na toyoin. At hindi rin demanding. I can really say that Jenna brings out the best in me. She's too good to be true, and that's the hardest part of it. Accepting the fact that Jenna is indeed too good to be true. Dahil sa kabila pala ng kanyang green flag image, may hindi siya sinasabi sa akin. She is still in contact with her long-term ex-boyfriend. So, nagustuhan mo ba yung food nila dito? Nag-expect ako masyado. Ang ganda kasi ng reviews sa mga influencer. Hindi na talaga ako maniniwala sa mga sinasabi nila. Hindi kasi masarap. At least you're honest na hindi mo talaga nagustuhan. Oo naman. Pagandahan na lang siguro talaga ng interior design and vibe. Kaya nakakalimutan yung lasa ng food nila. So, doon na lang tayo sa cafe na malapit sa place mo. Lagi tumambay kapag weekends. Mas okay pa dun kasi okay yung presyo. Alam na natin na masarap talaga yung food doon. At isa pa, wala rin gaanong tao. Oo, doon na nga lang. Napapagod na rin kasi akong sumubok pa ng sumubok ng iba. Mas okay na nga siguro yung nakasanayan na. Kaya mo bang ubusin yung food mo? Oo naman, Han. Uubusin ko to. Sayang naman yung pera mo kung hindi. Thank you ah. And I'm really sorry na dinala pa kita dito. No. Hindi ka dapat mag-sorry. Ako yung nag-suggest ito, remember? Okay. Next Chris? Sino yan, Jenna? Wait lang ah. Excuse lang. Sorry, Han. Kailangan ko tong sagutin. Excuse me. Dear love, naging palaisipan sa akin kung sino si Chris. Katrabaho ba siya, kaibigan? Wala namang nabanggit ang girlfriend ko tungkol sa kanya. Aaminin ko, hindi ko maiwasang mag-overthink ng panahon na yun. Dahil kitang-kita ko sa mga mata niya ang pag-aalala. Hindi ko rin alam kung bakit ako nakaramdam ng kaba. Kung bakit nga ba ako nakaramdam ng takot. At hindi rin ako makatulog ng araw na yun. Gusto ko siyang kausapin ng masinsinan. I'm sorry Han kung ngayon lang ako ulit nakadalaw sa'yo. Madami kasing nag-avail ng photo booth rental. Nagtitipid din ako sa tao kaya ako muna ang nag-aasikaso. Halos 2 buwan na kita hindi nakita. Alam mo, namiss kita. Ako ba, namiss mo? Oo naman. Namiss kita sobra. And thankful ako na nakadalaw ka ngayon. Kaya wag kang mag-sorry kung wala kang time ng mga nakaraan. Naiintindihan kita, okay? Nga pala, nabanggit mo sa akin naman yung gusto kang itanong pero ang sabi mo, gusto mong itanong in person? Oo. Buti, pinaalala mo, Jenna. Gusto ko lang sanang tanungin kung sino si Chris sa buhay mo. Wala ka pa kasing nababanggit sa akin tungkol sa kanya Si Chris. He's my ex-boyfriend. But huwag kang mag-alala. He's just a good friend. Ano? Yes, he is my ex-boyfriend. Tinatawagan niya ako minsan and ganoon din ako sa kanya pero hanggang dun lang. Jenna, hindi mo naman nabanggit sa akin to nung nililigawan pa lang kita. Hindi ko naman kasi yung nakikita as a problem. Hindi naman din to nakakaabala sa relasyon natin, so hindi ko na din sinabi pa sa'yo. Pwede bang malaman kung ilang taong kayong magkarelasyon? We started dating nung 19 ako. 28 ka na ngayon, kaya 8 years kayo. So kaka-break nyo lang. At nagpaligaw ka agad sa akin nung nag-break kayo. At sinagot mo ko agad. Yes, dahil gusto kita and... Nakakatakot ka si Jenna. Hindi kaya rebound relationship mo lang ako? Hindi ka rebound, Han. Ano ka ba? I am serious about our relationship. You know that. Ang totoo, hindi nga ako sure kung ready ka ba talaga na pumasok ulit sa panibagong relasyon eh. Baka may bagay ka pa sa nakaraan mo kaya hindi mo rin siya maiwanan ng tuluyan. Hindi ako makapaniwala na magiging issue to sa atin. Kasi you always tell me na I give you peace. Na naipapakita ko. Na naibabalik ko din sa'yo yung love na binibigay mo sa akin. Hindi mo ako masisisi kung nakakaramdam ako ng insecurity. 8 taon kayo ng ex mo, Jenna.
Tayo walang buwan pa lang. Anong laban ko kapag naisipan niya makipagbalikan sa'yo? Imposible ang naiisip mo. Siya ang unang bumitaw sa amin and hindi na rin ako babalik pa sa kanya. Owen, makinig ka nga sa akin. Ikaw ang boyfriend ko. Hindi kita iiwan para lang balikan ang nakaraan ko. Nakalipas na kami. Kung ganun, pwede bang alisin mo lahat ng contacts mo sa kanya? Kasi... See? Mahirap pa rin sa'yo. Owen, hindi mo kasi naiintindihan. Hindi talaga ganun kadali na mawalan kami ng communication. Paano yung feelings ko? Paano ako? Paano tayo? Hindi mo maalis sa akin ang mag-overthink sa tuwing hindi kita nakakausap. Lalo na kapag hindi kita kasama. Hindi mo ba ako kayang pagkatiwalaan? O sige, ganito. Patingin ako ng conversations nyo ngayon sa chat. And kapag nakita ko namang harmless yung mga pinag-uusapan nyo, magtitiwala ako. Bigyan mo lang ako ng pruweba na dapat kitang pagkatiwalaan. Privacy ang tawag doon, Owen. Bakit kailangan mong malaman kung anong pinag-uusapan namin? Privacy? Gusto ko lang makasigurado. Bakit parang natatakot ka? Bakit ayaw mong ipabasa sa akin? It is too private. Kaya mo bang i-give up yung ex mo para sa akin? Kung gusto mong mag-commit sa akin, Jenna, give me proof na mapanghahawakan ko. Hindi yun ganun kadali, Owen. Mabuti pa nga siguro bigyan na muna natin ng time ang isa't isa para makapag-isip. Kasi hindi ako komportable sa ganitong sitwasyon, Jenna. Seryoso ka talaga, boy? Gusto mong i-hack ko yung Facebook account ng girlfriend mo? Ay, di ako, boy. Hindi ako hacker. Kung hindi mo mapapagkatiwalaan yan, iwan mo na lang. Sige na. Dodoblein ko yung bayad, promise. O, sige na nga. Etong link na to, send mo sa kanya para makonect ko yan dito. At ma-hack natin agad ang social media niya. O sige. Isasend ko agad Kunwari invitation ko to ng date sa kanya. Okay. Maraming salamat dito sa tulong mo. Ano salamat? Doble bayad ka mo. So ikaw nga ang nanghack ng account ko? Ano? Masaya ka na? Mukha ba akong masaya sa mga natuklasan ko, Jenna? Bakit? Paano mo nasikmurang gawin to? Habang sinasabi mo na mahal mo ako, nakikipag-ayos ka pala sa ex mo? Hindi lang ba sa inaayos? Nagmamakawa ka pa sa kanya na bumalik siya sa'yo. Ano ba ako sa'yo, Jenna? Pinangahawakan kong sinabi mong hindi ako rebound. So ano ako sa'yo? Panakibutas? Placeholder? Ipinaramdam ko sa'yo yung pagmamahal ko ng buong buo pero bakit ganito? Kaya pala, hindi mo magawang burain siya dahil kahit tayo na, umaasa ka pa din na maging kayo ulit. Kaya pala hindi mo maputol ang ugnayan mo sa ex mo kasi hopeful ka pa. Kasi mas gusto mong kayo kaysa tayo. I'm sorry. Pero sinubukan ko naman. Sinusubukan ko pa din hanggang ngayon na ibaling sa'yo ang pagmamahal ko. Ang buong ako sa'yo. Pero siya pa din ang nakasanayan ko. Siya pa din ang hinahanap-hanap ko. Siya pa din ang gusto ko kahit na ikaw na ngayon ang dapat. Kahit na ikaw pa ngayon ang nasa harap ko. Jenna, mahal kita. Makakasigurado kang sigurado ko sa'yo pero ikaw, kailangan mong mamili. Dahil hindi tama na habang umaasa ako na mahal mo ko, ay hinihintay mo lang na balikan ka ng ex mo. Owen, hindi ko kayang mag-isa. I am highly dependent. Buong buhay ko si Chris ang kasama ko. I've always relied on him. Hindi ko sinadya. Akala ko kapag nakakilala ko ng iba, akala ko noong naging tayo, maniwala ka sinubukan ko. Pero hindi na wala ang nararamdaman ko para sa kanya. Habang nandyan ka para sa akin, hinahanap-hanap ko pa din siya. Si Chris ang nakasanayan ko. Siya ang taong minahal ko ng matagal. I practically grew old with him. Akala ko mahal kita. Pero habang tumatagal, ay hinahanap ko na siya sa pagkatao mo. I'm sorry. I'm sorry if I used you to fill the void. Minahal kita, maniwala ka. Pero hindi lang talaga tulad ng pagmamahal ko sa kanya. I'm sorry. I'm really, really sorry.
Paano ako, Jenna? Ano na tayo? Paano yung nararamdaman ko? Paano mo nagawang saktan ako ng ganito? Mahal na mahal kita pero grabe ang sakit nito. Napakasakit ang ginawa mo. Maiintindihan ko kung ano man ang magiging desisyon mo. Pero patawarin mo sana ako. Maniwala ka, hindi ko sinadya. Yan, tama yung ginawa mo na binlock mo sa lahat ng social media accounts mo yung ex mo. Teka, baka naman yung phone number niya nakasave pa rin sa'yo. Bilnak ko na din. Nakablock nga pero memorize naman. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Kagawa mo pa talaga magbiro kahit ikaw na mismo ang biniro ng tadhana. Ayoko din namang lunurin ang sarili ko sa kalungkutan. Tama yan. Nakakabilib ka nga pre. Buti hindi ka nag-amok. Anong hindi? Muntik na. Pero napaisip ako. Tignan mo nga naman oh. Buti gumagana talaga yung isip mo. Sira. Pero ang totoo, hindi ako makapaniwala na hindi pa pala siya nakaka-move on sa ex niya. Ako rin. Kasi naman kung i-describe mo sa akin yung ex mong si Jenna, parang perfect na perfect. Yun pala, mayroon pang unfinished business sa kanyang ex. Kaya ako, X kapag may contact pa with ex. Kaibigan ng ex? Walang ganun. Pag may nakaraan, hindi pwedeng maging magkaibigan. Dahil baka magkabalikan. Natumbok mo pre. Kaya ngayon, pahinga muna ako. Tama. Huwag mong gawin sa iba ang bagay na nakapanakit sa'yo. Oo, unfair talaga yun. Salamat na din at marami akong tanggap ngayon sa negosyo. Kaya wala rin akong panahon sa pakikipagrelasyon. Ang pag-ibig kusang darating sa tamang panahon at pagkakataon. Dumaan lang siguro si Jenna sa buhay ko para matuto ako ng leksyon. Pero sana, natuto din siya sa nangyari sa amin. Pasalamat siya, gentleman ako. Paano kung nakatapat siya ng hindi katulad ko? O edi gulo. Sinasabi mo bang siya ang nawalan? Oo naman pre. Ako na to, OA na to, pinapalampas pa niya. Kaya bata mo ko. Lakas ng self-confidence mo talaga pre. Naloko ka pa ng lagay na yan ha. Ganun talaga pre. Ganun ang buhay. Parang negosyo. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay maayos. May mga panahon din na susubukin ka din talaga. Matanong ko pre, anong magiging reaksyon mo kung magkita kayong bigla? Hindi ko malaman kung minsan kanino ka ba talaga kampi. Next question na lang. Pero pre, 8 years sila no? Tapos kayo, 8 months? Buti sumuko ka. Doon pa lang, talo ka na. Halika nga dito, sarap mo kutusan eh. Dear love, ngayon ko lang aaminin. Pero ng mga panahong itinanong sa akin ng kaibigan ko kung ano daw magiging reaction ko kung sakaling makita ko ang ex ko. Ang gusto ko, maging kami na lang ulit. Na sana, ako na lang ang piliin niya. Pero mahirap namang ipilit ang sarili sa taong hindi ka naman talaga mahal, di ba? Nang magkahiwalay kami, inisip ko na sana na gawin din niya ang paghahabol sa akin tulad ng paghahabol niya kay Chris. Pero hindi nangyari. Hindi ko naman pinagsisisihan na minahal ko si Jenna. She has all the qualities of an ideal girlfriend. Kaya lang, hindi siguro siya ideal para sa akin.